Nagpapagas muna tayo. Mahirap na pabalikin tayo doon sa kalagitnaan, sa boundary ng Davao del Sur at saka Sarangani. Ito, nagpapagas tayo. Ganda naman ng gasolina. Ay nako, buhay, sana makalusot. Mamaya na lang, tingnan natin. Cut ko muna to Ito ho, nakalagpas na ko ako ng isang checkpoint. Kita ba? Basta nakalagpas, kakalagpas ko lang ng isang checkpoint. Hindi naman ako sinita. Buti na lang. Palabas na ho tayo sa Coronadal City. Papunta tayo ng Tupi, Municipality of Tupi. At sana naman, kasi masyadong mahigpit daw doon sana naman makalusot tayo. Ay nako, kinakabahan ako sa ginagawa ko. Hindi kaysa hindi tayo sumusunod sa batas, pero pag sinasabi nila, sasabihin nila sa akin na hindi pwede, uuwi tayo. Wala naman tayong problema dyan. Hindi man natin ngayon, gusto ko nang umuwi. Sa akin lang naman, hindi ako lalabas ng sasakyan kung maraming tao, mahirap na. Papunta pa naman ako sa family ko. Baka ano mangyari. Tingnan natin, malapit na tayo sa malayo pa pala. Checkpoint, papasok po ng Tupi, Municipality o Tupi. Yun yung ang kasunod ng pagkatapos ng Coronadal, pagpapunta ka ng Digos, dito ka dadaan sa Ginsan. Madadaanan ho natin yung Tupi, Pulumulok at saka Ginsan. Tapos marami mga barangay-barangay. Ginsan to Malungon ba yun? Tapos Panake, Padada, Digos. Yan. So, tingnan natin. A few inches later. Pasok tayo sa checkpoint ng Tupi. Hindi tayo sinita, may tao naman, pero parang pinalagpas lang tayo. Hindi sila masyadong stricto ngayon. Siguro general quarantine kaya ganon. Pero hindi natin alam. Papasok ng ng Pulumulok. Kasi pagkatapos ng Tupi, Pulumulok. Yan. So ay nakalagpas na tayo ng dalawang checkpoint at walang nangyari sa atin. Problemahin natin ngayon sa Ginsan, kasi medyo parang doon parang mahigpit sila doon sa papasok at palabas sa kanilang city. At saka sa Pulumulok yung dadaanan natin ngayon. Ay nako, kakakaba to. Kaya tara, pasukin natin ang dapat pasukin. Makita lang ang pamilya. Pasukin natin ang dapat pasukin. Makita lang ang pamilya. A few moments later. Ito na. Papasok na tayo ng Pulumulok, Municipality of Pulumulok. May checkpoint na doon. At talagang ako'y kinakabahan. Baka hindi ako papasukin. Paano ba yan? Bahala na nga. Magsuot tayo ng mask kasi bawal may municipal ordinance daw dito na bawal hindi nakamask. So mask tayo, tapos
try natin na. Try natin kung papasukin tayo nila. Ha? Sana natin ha. Sana naman. Kinakabahan talaga ako guys. Ano to? Ano kaka-COVID? Ba't hindi ka matapos-tapos ka agad? Hira naman oh. Walang awa si COVID eh. Ayan guys, malapit ng checkpoint. Ano kayo nangyari sa akin dito? Papagalitan ba ako? Uy, parang walang tao ah. Pinas tayo ngayon guys, parang walang tao. Yan. Hindi ko alam ah. Sana walang tao, no? Sana parang walang tao guys. Wow. Ano ba to? Saan ba ito dadaan? Truck, bus, SUV, DJ. Walang tao talaga eh. Nakalagpas tayo, walang tao eh. Ay, salamat naman. Walang tao guys. Ayan. Nakalagpas na po tayo ng checkpoint. Papasok na po tayo ng Pulumulok. Kasi dito masyadong stricto dito eh. Yung mga nila, yung mga municipal ordinance nila, talagang pinapatupad nila ng maayos dito. Kasi nga sa mga traffic rules, masyado silang stricto nun. Yung mga speed limit oh. Talagang dito may mga speed gun sila. Ayan. Salamat ha. Ilan na ba yun? Pangatlong checkpoint pa. So, mamaya na naman. Ay, thank you. A few moments later. Ayan na ho, nandito na tayo sa may Pulumulok proper. Medyo makulimlim ho ang panahon, parang umuulan. Umuulan na nga oh. Ayan. So hindi pa tayo sinisita ng mga checkpoint na lahat na nadadaanan natin. Iwan ko lang papasok ng Jinsan. Yan. Kung papapasukin tayo doon, sana naman, no? Papasok na po tayo sa Jinsan. Wala dito, nakikita ko ng checkpoint no? Nakapila pa ata ang mga sasakyan ha? Yan, kinakabahan ako. Ano kaya? Tuloy ba natin to? Pila talaga, taas ng pila guys oh. Tayo tayo ba? Talagang kinakabahan ako guys. Lord, sana naman magbigyan. Sana naman. Lang papakita ko pag naghahanap sila ng ng quarantine pass, wala naman ako noon. Meron na ako ng dito. Yan, certificate of employment at saka ID. Yan. Iwan ko lang ha kung tanggapin. At pati talagang kinakabahan na ngayon. Matalbog-talbog yung bibig ko. Ay na to. Sana naman pagbigyan. Ngumiti kahit pa nahihirapan, kahit pa sinasadya mo
nasasaktan paminsan-minsan. Ayan, nakamaas na ho tayo. Para naman sabihin nila, hindi tayo ano. Ito na, pero ang haba ng pila guys. Medyo malayo pa tayo dun sa checkpoint talaga. At ako'y talagang kinakabahan ha. Hey. Ayun ay May 1 at saka yung day. Day sa kanan. Hindi, kailangan sa checkpoint. Kailangan po sa siguraduhin lang na ligtas at walang sakit kung ano kalabas po sa lahat mga city. Kung may kita, yung ay ka, ikaw lang nag-volunteer. Di ba? Hindi ka naman makahawak ang Diyos kita. Diba? Ang iba dito guys, naglalakad. No? Tingnan nyo. Siguro may ano yan. No? Lalakad yung iba. Hindi ko alam bakit. Baka nakasakay yan sa mga sasakyan na nasa likuran ko. At para kasi may social distancing pa naman ngayon. Bawal ilang tao sa isang sasakyan. Kaya siguro pinababa. Naglakad-lakad na lang. Papasok ng checkpoint. Ayan. Ito yung mangyayari ngayon. Muling lalapit ang liwanag sa paligid at ang ikot. Hindi pala. Hira ako ah. Ano ba to? Ay naku. Hihina ako siguro dahil sa kabat. Nakapag-i-interrogate nila ako doon. I-interrogate ako. Baka doon ako makaihi. Stop, ito. Stop. Checkpoint. Please be with us. Mobile, City Mobile Force Company. Yan, Mobile Force. Yan, nakita na tayo. Pagkabahan ako. Ayan, gawa ka ng pagkabahan. Naghanga ako sa mga frontliner guys. Kaya, respetuhin po natin sila. Kahit anong mangyari, sinasabi nila na wag, ayaw, hindi pwede, wag na natin kontrahin kasi nga ang lahat ng yan para naman lang din sa atin, para sa kaligtasan ng lahat at para matapos na itong pandemic na ito, itong COVID-19. Kung para sa atin lahat, sundin na lang natin. Marami dyan kumukontra kakasikat pa diba? Pero ingihi na ako talaga. Ano ba to? Ngumiti kahit pa napipilitan, kahit pa sinasadya, mga kung masaktan bansan-san, bakit sandali na ako na sabihin yan. Bye-bye, sama. Kahit ka.
kayang i-interview niya sa akin? Ay. Afternoon. Yes, sir. Nakay, essential word pa, sir. Ay, certificate of employment lang.